Ayun po, magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Alas 10.47 ng umaga dyan sa Pilipinas. At dito naman po sa ating kinaroonan ay alas 9.47 ng gabi, mga bossing. Ayan po, mainit-init po ang ano, no? Sino po dito yung nando sa comment section kagabi nung interview ni Katon kay First Lady Lisa Marcos, mga kababayan? Mainit, ano, mga bossing? Ay, sabi ko sa inyo, mga kababayan, yung mga DDS doon, nag-iiyakan, mga bossing. <laughs> At partida, mga kababayan, ha? partida, yung, kumbaga, um, yung isang oras na yon lahat sinagot na po. Lahat na bumabati ko sa kanila, eh, talagang, um, ano lang, eh, siguro, wala pang isang minuto kada isa sa kanila. Oh. Tapos na. O, oh, naggalngala na po yung mga DDS doon sa kanilang, um, ah, doon sa live ni Katonying, mga kababayan. Ah, oh, yan po ang ating mga pag-uusapan ngayon, mga bossing. Eh, alam ko naman po, kayo kagabi, eh, nandoon na po, no? Nanonood kayo. Shoutout kay Ma'am Chris Rose, MRL. Ayan, good evening na pala sa'yo dyan, Mark. O, oh, magandang umaga naman po doon sa mga nandyan sa Pilipinas, mga bossing. Okay kung bago po kayo dito sa ating channel, yung walang katapusan na kung bago kayo dito sa ating channel, huwag niyo pong kalimutan na isubscribe, ilike, ishare. No, itong live stream natin mga bossing, especially like, no? Yung like kasi diyan binabase ni YouTube kung madaming like, like mas i-spread ni YouTube yung ating um, mga content at yung mga ating mga, at yung ating mga live stream. Ayan. Shout out kay Susena si Bayan, shout out kay Janet Santi, maayos si FL. Inaayos niya ang malakanyang. Sana ang papalit maayos din at malinis. Wala pala, uh, wala pala room ang staff dati. Nakatent lang daw. Walang bed. Si FL, inayos niya. Inayos sila. Sino dati ang galing, ang galing no? Dahil dating ang Pangulong Duterte yan. Ah. Oh. Good morning, everyone. Excited for this topic. Mark, it's about time for the First Lady to depend the president, sabi ni Heidi De Guzman. Nandyan din po si Sheryl Santa Maria. Morning sa lahat. Morning, Boss Mark. Morning sa iyo, Madam um, Cheryl. Eh, ikaw na ang bahala. Kapag nonsense, yung mga sinasabi ng mga um, DDS, no? si Pae na agad yan. tanggalin na agad yan. Iban nyo, bahala kayo kung ano gusto nyo um, gawin. Pero kapag kayong kunyari, uh, makabuluhan yung mga katanungan at gusto talaga, kumbaga para maayos na pagtatanong, no? Kahit hindi po pabor sa atin o kahit hindi um, agree sa mga sinasabi natin, huwag niyong sisipain yung ganyan, okay? So mga kababayan, ano yung umpisa? Yung umpisa pa lang ni FL Lisa? Bakit papatulan mo? Eh, alam mo naman na hindi masasayang mga tao yung mga... <laughs> Ay, si Maharlika agad yung naisip ko doon, mga bossing, no? Alam mo sabi ni FL, English niya sinabi ha, pero Tagalugin na lang natin. Alam mo yung mga taong hindi masaya, eh ang gusto niya mangyare eh maging pantay kayo, hindi ka din maging masaya. Oo. Oh. Eh kung makikita niyo po pag pag ano pag babasihan niyo po yung dalawang blog o oh, although hindi si hindi channel ni First Lady Lisa Marcos, Marcos yan, mga kababayan, eh nakita mo yung cool na cool, yung pagka-cool, no? nung pag interview mga kababayan. Samantalang yung kay Maharlika, putik na yan. Halos masira na yung laptop. Siguro mabel, madaming pambili. Mga bossing. No? Siguro madaming pambili doon sa sa ng laptop si Maharlika eh kung titingnan mo alam niyo mga kababayan kaya naman po to patuloy-tuloy ang paninira sa ating um first lady sa Marcos sa ating mga sa ating uh, presidente mga bossing eh talagang views ang habol niyan. Ano, nakatikim ng medyo, siguro mga ilan? Mga 138,000 views, 200,000 views. Eh siguro mga, kapag ka ganun ang views, kung hindi ako nagkakamali, about like, mga 400 to 800 dollars, no? Kada isang video na yun. Siguro nakatikim. Mga kababayan, kaya nagtuloy-tuloy. At isa pa sa nakikita ko at nararamdaman ko mga kababayan talagang may naguutos diyan ano po talagang may naguutos diyan tropa kills ayan hello mark ramos salamat po sa pag-subscribe ninyo ariel gonzales boss mark good morning everyone sabi ni emma basaya good morning po boss mark kakatapos lang pong panoorin yung interview fl is quite calm and collected oy totoo naman po mga kababayan at doon sa isang oras na yon mga bossing, ang ganda. Ang ganda, bakit po, mga bossing? Yung isang oras, walang paulit-ulit. Lahat nung binabato nila kay First Lady Lisa Marcos, lahat ng binabato nila. No? Kay Pangulong Bongbong Marcos, mga kababayan, walang paulit-ulit. Talagang inisa-isa sila, mga bossing, eh, sabi ko. Iba si FL ano, iba pala talaga si First Lady Lisa Marcos. Eh, ang ating Vice Presidente kapag babanat, yung tipo bang patago, medyo, alam mo yun, mga kababayan, hindi niya kayang ibanat ng dire-diretso at ng tuloy-tuloy. Eh, ito, gusto, sabi ni FL, gusto mo pangalanan ko yung mga, ano, umalis, ganyang katapang, mga bossing. O, isa-isahin natin, mga bossing. No, isa-isahin natin, yung mga tao, kumbaga yung mga naresbakan o sinagot no, ni First Lady Lisa Marcos dito sa vlog ni Katon mga kababayan. Okay? Sino gusto niyang unahin? Nandito si Maharlika, nandito din si Barbie, ah Barbie, si Glenn Chong, nandito din si Vic Rodriguez, at BP Inday Sara Duterte. Ayan, mga bossing, eh. Yung isa, eto pa, eto mga kababayan. Pilit nilang pilit nilang dinudugtong na si First Lady Lisa Marcos daw po ang may kagagawan, no? Nung pagkaka ano um yung preventive suspension ng 60 days ni Hubahib, mga bossing yung governor, mga kababayan. Eh mga kababayan, nung 2022 pa lang po, meron ng ano yon meron na po kaso, mga bossing. Tapos, ang pilit na sinasabi nitong gobernur na to, sampunong kasamahan niya, mga bossing, nagulat daw sila. Nagulat lang sila dahil nga po, mga kababayan, na bigla lang daw pong lumabas yung kaso, na itapat doon sa mausog-usog nila, na usog, mautog, ano ba? <laughs> so ngayon, ibinibintang nila. Kay First Lady Lisa Marcos, tignan nyo, oh, pati nga po yung sa airport, yung delay eh. Sabi ko, ano, ano naman kinalaman lahat dyan ng First Lady Lisa Marcos? No? Ano naman kinalaman, kinalaman ng presidente dyan? Mamukat-mukat mo naman, si 6,000 lang sila. Yung pinapakalat nila na ilan? Pinapakalat nilang 100,000? Saan yun? ni hindi namin nakita. Tipong para kayong nag-social distancing dyan. Tipo bang parang plug ceremony, mga kababayan? O, oh, ibababa na ang bandera. Gabi na eh, no? Ganun lang. Tapos uwi na, mga bossing. Kung ano-ano pa pinagsasabi nyo dan. O, oh, ayan. Delicates ngayon si Pantalyon Alvarez. Di po ba? Yung preventive suspension, no? Nung governor, eh si First Lady Lisa Marcos. Unang-una daw po, hindi na makilala ni First Lady yon mga kababayan. Wala. So gawa-gawa lang po talaga. At alam naman po natin, yung series nila ng mga pakasinungalingan, eh kung ano lang, yung, kung ano lang po yung, o oh, ano topic ngayong araw. O oh, eh, bintang natin kay First Lady yan. O oh, ano topic bukas. Eh First Lady ulit ang may kasalanan niyan. Ganon mga kababayan. Eh kayo ba naman yung umasa ng umasa na merong mga posisyon, na merong talagang anim na taon na habang nakaupo ang ating Pangulo, eh sila magpapakasasa doon sa inaasam-asam nilang mga posisyon. Ay nako, eh hindi natuloy. Kaya, <laughs> yeah. parang ano, mga kababaya, o oh, yeah, si Ana. Ana May, oh tanggalin ka na namin. Walang kwenta-kwenta kwenta yung Type mo na Ali Alibuga, Boss Mark Ramos, magandang araw. Magandang araw sa iyo, sir. Ah. So ganyan, 'di ba, mga kababayan? Si Anamey, walang kwenta-kwenta, -kwenta. bayaran, bangag. Ano po, mga kababayan? So ngayon, lahat na lang ay eh, isisisi sa First Lady at sa presidente, mga bossing. 'Di po ba? Pati po kahit ano. Basta kung ano lang yung, basta kung ano yung lumabas na balita o kung ano yung lumabas. Eh, ang tanging sisisihin dyan ang First Lady sa Marcos. Playing safe, banat ni Sarah Mau, sabi ni Estela Tongliben. Ayan. Ang baga, si First Lady talagang gusto mo pangalanan ko isa-isa. unahin natin, no? Etong si Maharlika. <laughs> Nakilala nga daw po ng First Lady yan kung hindi ako nagkakamali, 1997 or kung something. Kasi hindi na importante kung gano. Basta matagal na mga bossing nakilala. Alam nyo kung ano daw ang bungad? Di ba? Ni Maharlika? Can I go to your house? <laughs> Alatang social climber mga kababayan. Can I go to your house? At pagpasok po doon, ano? Pagpasok doon, mga kababayan, eh nako, picture-picture daw po. picture doon sa loob ng bahay. Tapos tatawagin nilang dugyot ang ating first lady, mga boss. Eh, magpicture-picture ka sa loob ng bahay ng um, Pangulo? Oh. Ano, ano ibig sabihin nun? Namamangha ka kung ano yung mga nakikita mo. Tapos yung grupo ni na Maharlika, mga kababayan, ano ang sinasabi? Eh, dugyot daw po ang ating first lady, Lisa Marcos, mga bossing. Ako po, nakita ko at tinignan ko, sabi, napat, napatingin tuloy ako doon sa ano, sa picture ni first lady Lisa Marcos. Eto, papakita ko sa inyo kung ano yung bata siya. No? Kung ano yung kung ano ang itsura ni First Lady Lisa Marcos No siya ay Kabataan. Ito, isesend ko. Ipapakita ko sa inyo. Saglit lang. Kasi si bagong lipunan, mga bossing, laging sinasabi niya eh. Kailan kaya lalabas si Maharlika? No? Kailan kaya lalabas si Maharlika nang walang um, filter? Ayan, dahil talagang sila, sila Maharlika talagang ano eh. No? Tipo bang, ano tawag doon? yung nangungutya ng itsura, dugyot, butod, ano, ano yung mga pinagsasabihin nila. Eto, si First Lady Lisa Marcos, nung panahon ng kabataan niya, mga boss, hindi natin alam kung may anak na sila dito ni Pangulong Bongbong Marcos, no? Pero ako masasabi ko, mga boss, maganda si First Lady. Kung ikukumpara mo kay Maharlika ngayon. O, oh, ayan. Ayan. O. Oh. Na, inano ko ito. Hinagilap ko. Mga kababayan, tingnan nyo naman po. Oh. Siyempre, habang tumatanda, mga kababayan, eh, um, yung mga balat na ganyang kakinis, medyo nangungulubot na. Lahat po tayo dadating sa ganyan, mga bossing. At least, ang first lady, lady natin, mga kababayan, totoo. Hindi na kailangan, ah, kailangan mag-filter ako para matago ko na pangit ako. O yan, di ba? Kasi po, inaano nila, uh, kinukutsa nila. Kinukutsa po nila, mga kababayan, kesyo daw maganda, mas maganda si eh, Maharlika. kesyo daw um, mag ang ating First Lady doon sa kanyang interview. Hindi daw bagay na nag iinarte just ko po, dati pa, mayaman na yan. <laughs> di ba? Dati na, mayaman na yan. No? Kaya yung nakikita natin, yung reaction ni First Lady Lisa Marcos doon sa um, sa interview ni Katunying, para po sa akin, natural, mga bossing. Natural. Kasi talagang natural nila yun eh. No? Natural lang mayayaman yun. Hindi kagaya nila mga ka kung grabe, kung makatawag ng dugyot doon sa mga vlogger, eh, di naman sa pag <laughs> Hindi naman sa pag-aano mga kababayan. Kahit nasa sa 'yan. 'Fe. Hey. <laughs> Ganun lang sa. 'Fe. Hey. Mayaman ka ba? Oo. Ngayon nga daw po, no? Talagang Can I go to your home? Can I go to your house? Mm. Alam na alam na kung ano yung galawan. di po ba? Sabi ni Roberto Dianco, oh. personal attack ang ginagawa ni Bokeke. Punong-puno ng galit. Yes, correct sir. At inis inggit sa puso. At di na pagbigyan sa pwesto na gusto kaya ganyan ang asal-aso. Biruin nyo mga kababayan na eto. No? Oh, yung bad shot. Yung bad shot na sinabi ni First Lady, Ay, bad shot na sa akin. Sabi, meron ako nakitang dalawang ngayon vlogger na sila kasi natanggal, no? Natanggal sa Malacañang. Vlogger na. Um, siguro nung nando sila sa Malacañang mga kababayan eh, hindi talaga pinag-iige yung trabaho kaya si Bak, kaya tanggal. Ano po ngayon vlogger na. Syempre, pag natanggal, bitter ang kalalabasan mga bossing. Mana kay Vic Rodriguez, di ba? Para silang nag-aalmusal ng mga ampalaya. Bad shot daw. Salitang kalye ba yun? O, salitang kalye. Ano masasabi nyo? Salitang kalye ba? Yung bad shot ni FL? Paano naging salitang kalye yun? Although, naririnig natin yun, mga kababayan. Yes. Pero English pa din po yun. Ano? English pa din po yun, mga bossing. O. Bad shot, it means na talagang wala na eh ganun na ginawa mo eh. Nung panahon ng ang pangulo ay eh, nagpaalam sa taong bayan na lalabas ng Pilipinas para magtrabaho tapos saan ka pumunta? Punta ka dun sa ano, rally. Oh. Sabi ni Maharlika, wala kang pakialam kung ang vice ay pumunta dun sa rally. <laughs> sabi ganun. Kasi tatay niya yun. Yun daw po, mga kababayan. Eh, paano naman po yung mamamayang Pilipino at Pilipinas? ba diba, mga, mga boss? Paano naman po? No? Pupuntahan mo, ang sinisigaw doon, bangag, bangag, bangag. oh ang sinisigaw doon, puro ano? Puro, hin, ano ba tawag dito? Kasiraan ng gobyerno. Nawala silang naipakita. Tapos susuporta ang vice-presidente. Eh, mali po naman talaga yon mga kababayan. Di ba? Sabi dito, may nakita ako. May nakita ako dito na sambayon. Um May nakita ako na sinabi niya is ba yun, dapat lang mag oh, Mamaya na yun, masasayang ang oras natin. Sumunod na tap, sumunod tayo kay ano, kay Barbie ah kay Glenn Chong. Bakit lagi ako napapasabi ng Barbie, Barbie ano? Si Glenn Chong. Si Glenn Chong mga kababayan, talagang ito medyo ano eh, no? Umabot sa punto na lumagpas na din eh. Sasampalin ko ng back to back ang First Lady. Ano ang sagot ng First Lady doon? Isang taon kaming nagtrabaho niyan eh. Hindi niya nasasabi na ano, hindi niya nasasabi na Dinaya o nandaya si PBBM. Tapos nung, nung medyo wala na, after one year, saka siya nagsalita. <laughs> Siguro talagang ang gusto na no, niglenchong mga kababayan, eh dun sa Comelec. Nung nabigyan ng mga posisyon, ayaw. Ayaw ko dyan. Gusto ko Comelec eh. Ito ha, mga bossing hindi ako sigurado dito. Kung parang na, naririnig-rinig ko lang din po. Hindi ko, mi, hindi ko mismo sinasabi na sa Komelik kasi may mga ganito, may mga ganyan. Pero alam mo yon marami din ano eh, madami din daw po, no? Na medyo hindi ayos dyan sa Komelik, mga kababayan. Kaya siguro, si Big eh, mas madaming datong siguro don no? Kaya talagang pinagpipilitan yung kanyang sarili don <laughs> Mga boss. Ay, nako. Kasi walang iba pong sinabi yan si Vic Rodriguez, kundi ano, kundi si Bongbong Marcos. O, oh, si Bongbong Marcos ay, kumbaga, nandaya. Biruin nyo, ah. Ganito po yung pagkakasunod-sunod niya kay Glenn Chong. panahon ng eleksyon, anim na buwan, simula anim na buwan, talagang ano siya, eh, nako, eto na po ang sinisigaw ng taong bayan. Si PBBM po. Wala na pong iba. Talagang mukhang ma mahirap talunan ito si Bongbong Marcos. So, umabot po sa punto na nanalo na ang ating presidente, mga kababayan. Nung nanalo na po, medyo siguro mga anim na buwan, antay-antay sila, tahimik sila. Siguro nag-aantay kung ano ibibigay na posisyon. No? Dahil meron talaga silang ninanais na posisyon. Eh. Nung siguro after six months, eh binasa ng pangulo kung ano yung resume niya. Hindi pwede to ah. Laglag <laughs> -lag to ah. Mapapahiya tayo dito sa tao na to. Oh, hindi binigay mga kababayan. At doon na po nag-umpisa si Glenn Chong na magkukuda na talagang halos ma mas mapait pa sa abdo <laughs> mga bossing. No? Simula nung ako eto napansin ko lang ah. Simula po nung kung ano-ano ng issue yung lumalabas kay Vic Rodriguez, hanggang sa talagang wala na, natanggal na sa Malacanang, eh sila din po. Sila din po, naging bitter na. Siguro, ini ang naisip ko lang dito, mga kababayan, ay hindi kaya napangakuan eh Vic Rodriguez itong mga to. O eto, ganito ka, ikaw dito, Maharlika, ikaw dito, Glenn Chong, ikaw dito, um, sino pa ba yun? O, yung mga napangakuan. Tapos biglang, sibak. Bak. <laughs> na si Bak, o oh yun. Nang po silang lahat. Mga bossing. Pero ha, ah, yung interview talaga ni First Lady Lisa Marcos kay Katon Ying, napaka cool. No? Simpleng upo lang. Wala, hindi kailangan. Alam nyo yun, mga kababayan, yung binibira sila isa-isa. Di ba? Binibira sila isa-isa na kumbaga parang napakasimple pangitingiti lang, pangisingisi lang, na hindi kailangan yung talagang magbigay ng sobrang effort na galit na galit tapos talagang wala eh, halos maiyak na dahil gustong mapaniwala ang sambayan ng Pilipino tapos sabay sabi ng PIDEA na um, peke yan. <laughs> Iyak eh. Ngal, ngal po mga kababayan. At talaga, tingnan nyo mga bossing, tingnan nyo yung ano, yung comment section doon sa doon sa ano mga bossing tingnan mo yung comment section etong mga to nagiiyakan no kung ano ano pinagsasabay bangag bangag sabi ni Copy B ay tuwang, tuwang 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 tuwa kaming mga DDS na wala na talaga sila break na sa maruming mabaho na pangalan kasama kayong mga vlogger na paglubog ni Pib ha tulog ba hindi ba kayo lumulubog parang 6,000 na, na lang kayo <laughs> sa susunod na magmausog-mausog kayo, siguro ano na yan, tatlong libo na lang. Bakit? Eh, same lang din ang sasabihin niyo, Pare-parehas lang na paninira sa gobyerno ang inyong sasabihin. Di po ba? Nag-iiyakan kayo doon. Oh, wag niyo sabihin hindi. Wag niyo sabihin na hindi masaya nga kami doon eh. Oh, nag-iiyakan sila doon mga bossing. Oh, tapos sasabihin, si BBM bumabagsak na. Kumukonti na yung suporta. Kumukonti ba yung suporta? Eh, ayan niya oh, ang mga kakamping. Unti-unti pong ano, nagbibigay ng respeto sa ating presidente. Yun ang katakutan nyo. Yun ang katakutan nyo. No? Lalo na at pag nagtuloy-tuloy ang pag, um, kumbaga, pagkakaisa ng pink at pula. Naku po, Lord. Naku po, Lord. Yung mga kandidato nyo o kakandidato sa Senado sa susunod na taon, yan ang susunod na mga ano. Yan ang susunod na mga derecho sa Inidoro, mga kababayan. Lalo pa, um, alam natin kung sino-sino po sila. No? Yung mga style nila ng... Yung mga style nila ng pangangampanya, ang aga. Diba? Napaka, uy, umiiyak si Alex. Alex, ba't umiiyak? <laughs> Alex, bakit? <laughs> Alex, ano nangyari? Bangag ka din na vlogger. Wala na kayo ibang pa masabi kundi bangag, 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 ganun. Hay, nako. Oh, solid, tanggalin na natin to. Wala ding sinasabing maayos yan. Nasa ba yun? Ang bilis kasi nung ano, bilis kasi nung comment section. Oh, tanggalin na natin yan si Alex. Tanggalin natin lahat kasi tinatanggal naman din tayo doon sa mga ano, sa sa kanilang mga live doon sa mga live nung mga ano nila, vlogger nila. O di pagtatanggalin din natin 'to, ganun lang kadali pa paalam, 'di ba? Lalangawin yung mga sabi ni Pau, uh, Pau ba 'yan? Lalangawin yung mga 'yun sa eleksyon, mga DDS. Totoo po, mga kababayan. Totoo po. Kasi nakikita at napapansin na ng taong bayan yung mga pasira-sira nila sa gobyerno. No? Walang mga halos ebidensya. Basta sasambitin lang nila. O oh, eto, ganito. Bangag yan. Nagdudrog yan. yan. O. Oh, nasa listahan niya ng PIDEA. Pero ta tanungin mo, hanapan mo ng ebidensya. Walang maipakita. Sabi ni Cheryl Santa Maria. Nagagalit si Cheryl. Oh. Mag-like po tayo. Ayan. 1,573. Huwag niyo pong kalimutan na mag-like. Dumako tayo kay uh, Vic Rodriguez. Konti lang yata yung ano, eh, kay Vic Rodriguez eh. Yung kay Vic Rodriguez, mga kababayan, sabi, may nagpayo sa kanyang kaibigan. Tanggalin mo lahat ng uh, masasamang tao na nakapaligid no? sa asawa mo. Ayan. Eh baka sa susunod na mga vlog ng mga vloggers. Tignan mo, talagang nakikialam si Lisa Marcos sa ating presidente. Mga bossing, ang tanong, eto po, kapag ka ba ikaw, kunyari, ikaw yung namumuno ng bansa at yung asawa mo, no? At yung asawa mo, eh, kumbaga sinabi mong, oh, may alam ako dyan, may ganito yan, may ganyan. At nagkakatotoo po, mga kababayan. Anong gagawin mo? Siyempre, aalisin mo talaga yun. Di po ba? Siyempre, tatanggalin mo yung mga magiging putek o yung mga bulok doon sa gabinete mo. Para po tuloy-tuloy ang pag-angat ng Pilipinas, mga kababayan. Ibig sabihin, gusto niyo si FL Lisa eh, talagang wala lang, steady lang dyan, bawal, mag, bawal magsalita. Diba? Ganun lang. O, si Maribik, tanggalin na din natin. Maribik, paalam. Dati po hindi talaga ako nagbaban eh. Dati hindi ako nagtatanggal nung mga yung mga ganyang ano viewers. Okay lang sa akin eh. Kaso mababasa mo yung mababasa mo yung comment. Eh gusto mo yung sinasagot yung mga komento nila. Kaso ay ko comment bangag yung vlogger. Bangag yung ano bayaran. Eh paulit-ulit na lang din po. So tanggalin na natin, 'di ba? Mga kababayan? Eh, nagsimula naman po yan doon sa mga side nila. So sabi, tanggalin mo yung mga salbahe o yung masasama ang ugali dyan sa nakapaligid sa asawa mo. O di ginawa naman ng first lady, mga kababayan, iningatan ang ating Pangulo. Iningatan ang ating, mga, ang ating Pangulo. Sabi ni Ma'am Kawamura Dayanara, tanggalin lahat ng salot. <laughs> oh, after nun, ay naging bitter na po sila. No? Siguro po kung saan ang gagaling yung ampalaya, nagkaubusan po siguro no, no? nung panahon na isa-isa silang mga nawala. Tingnan nyo naman po ngayon ang nangyayari sa ating bansa mga kababayan. Muli tayong bumabangon sa pag um, muli tayong bumabangon sa pagtataguyod o sa -pag pagtindig no sa West Philippine Sea na nung panahon ni Digong, ano, ah, oo, oh, oo, oh, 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 nga nga, oh, o sige, okay lang. Pagkain at tubig lang, okay. Hindi ba nila naintindihan yun? Na kapag umuo sila ng umuo dun sa sitwasyon na yun? O doon sa pinagkasunduan na yon Eh, ano, unti-unting mawawala sa atin ang West Philippine Sea. So ngayon, ang ating presidente tumatayo at tumitindig. O yan. Yan ang maganda po ngayon mga kababayan. At yan din po ang nagugustuhan yung dati nating mga kaasaran, kabwisitan na mga kakamping. Nakikita nila na tumatayo talaga ang ating presidente. ba? Diba? Eh, nung panahon nila, mga Chino, <laughs> mga Chino na eh. Mga Chinese ang ano eh, ang kumbaga parang hari eh, no? Boss Red, ayan, napansin kita. Shout out sa'yo. Sa mga salita pa lang ng DDS supporter, sabi ni Rose Divina. Saan ba yun? Kita mo na kung gaano kabastos kasi nga ganun si, eh, yung sinusuportahan nila. Kakamping ako pero pabor ako sa palakad ngayon ni BBM. Yan po ang talagang katatakutan nila mga kababayan. At lalong iiyak itong mga DDS na to. No? Kasi po mga bossing, ang nangyayari, tayo pong lahat, no? Tayo pong lahat nabibisto kung ano po yung pamamalakad nila dati. So ngayon, nagkakaisa tapos nabibisto yung pamamalakad nila dati tapos ito po, nagsashine ng ating Pangulo mga bossing. Dahil nakikita natin kung ano yung tama. O yan, sabi ni Black Scarface, 100 most influ influential people in times, bumabalik ang respeto ng mundo sa Pilipinas, sabi po ni Sir Black Scarface. Oh. Ngayon, ang ginagawa nila, bakit daw ibinabalik ni PBBM mga kababayan? O bakit daw talagang pinapangalandakan yung gentleman's agreement o yung kung ano yung bla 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 eh dapat lang pong malaman 'di ba ano sabi nun? Dapat lang po nating malaman. Ito, bayaran man to, nagsalita ngayon. Ano daw? Dapat malaman ng taong bayan kung ano po yung, yung mga inaagrihan ng Pangulo. Di po ba? Dapat nga nasa kasulatan yan. Eh. Ano po ang sabi ng ating Pangulo kay, kay Digong? Hindi ko maintindihan bakit ganun. Eh, lawyer siya. Anda, ang, dami niyang eksperyensya tapos hindi man lang umabot sa kasulatan eh ang mga lawyer kailangan yan lahat nakasulat. Eh itong um, kasunduan sa West Philippine Sea bukod do sa pagkain at tubig lang ang dadalin, eh ngayon sumisigaw na ang China na tanggalin yung BRP Sierra Madre. Nadagdag pa yon. Ano kapalit? Ano kaya yung kapalit? Hindi natin alam kung ano. 'Di ba mga kababayan? Sabi ni Ma'am Lori Mamawag kahit kakamping man, ayaw nila ng magulo para sa bansa. Ang layunin, magkaisa, kapayapaan, pag-unlad ng ekonomiya. Yan. I am so amused oh, by the realignment happening in our politics, sabi ni Sir Ariel Gonzalez. Yung kalaban ay kumakampi sa atin at yung kakampi gustong agawin ang gobyerno. Sir, um, yan po, alam nyo, um, narinig ko na po yan eh. No? Narinig ko na yan nung panahon ng eleksyon. Ayan. Meron nang nakapagsabi sa akin yan. Is, isa yata doon sa researcher ko o isa yata doon sa um, editor. No? Boss Mark sabi, kapag ka daw nagtambal, eh pababagsak nila. Pababagsakin nila after two years. O, ito po, hindi pa nagto two years. Oh. Gusto na nilang um, pabagsakin. Isa lang po ang nakikita ko mga kababayan kung bakit nagpupumilit sila, no? Na talagang mapababa ang ating presidente o pababain ang ating presidente. Kasi unti-unti nga pong nakikita yung mga butas nung kanilang pamamalakad, mga bossing. Kaya ang ginagawa nila ngayon eh pinipilit nila na o oh, kailangan umalis mo na, umalis ka na diyan. Kailangan kami makabalik. Kundi talagang mas madami pa yung uh, malalaman namin. Ito yung kay Maharlika, mga bossing. Di diba nga doon sa isang vlog niya, ano sabi niya? Kay Duterte, nag-umpisa ang lahat ng ito. No? Kay Duterte, nag-umpisa ang lahat ng ito. Di ba? So ngayon, talagang hindi maaalis sa isipan ko, mga kababayan, na utos ni Pangulong Duterte, dating Pangulong Duterte, itong mga pinaggagawa ni Maharlika. Sabi ni Ruel, 1989, ayan, ah, sa pool na kita. Kaya kung totoong marami kayong mga tanso, loyalist, bakit natalo kayo noong 2016 election ni Lenny? Ano naman yun? Eh, vice presidente na yun. Ang pinag-uusapan natin, eto ngayon. Oh, eto ngayon. Yung mga, um, tawag dito, yung mga kandidato mo ngayon ang luluha. Malamang sa alamang eh hindi baka hindi pa makapasok sa top 20 yan eh. Kung sakali no mga kababayan si Vic Rodriguez tumakbo eh unang-unang hindi boboto diyan mga loyalista. Pangalawang hindi boboto diyan um, yung mga sumusuporta sa gobyerno. Pangatlong hindi boboto boboto diyan yung mga kakamping. Pangapat na hindi boboto diyan kay Vic Rodriguez eh yung mga DDS na matatalino. Konti lang yun, ha? Hindi ka kasama doon, Rowel. <laughs> Di ba? So, mag-iiyakan yung mga yan. Di po ba, mga kababayan? Dahil po, pag nag-merge talaga ito, mga bossing, sinasabi ko sa inyo, siguro, um, nakali nakakalimutan kung isama yung mga ano eh. Nakakalimutan kung isama yung mga, ano tawag dito? Yung mga undecided. Ano? Yung, sabi ni Mohammed Iqbal. May matatalinong DDS na patanong. Siguro naman meron kahit papaano. Ano? Kasi, kumbaga, hindi naman natin pwedeng sabihin na lahatin natin yan, eh, talagang ano eh, okay sa kanila yung ano, yung yung ginagawa ni Digong. Ni Digong. Eh, yung iba po dyan, kahit papaano, eh, alam nila na mali, kaya hindi sila sumusuporta. Ay, nako. Ang daming nangyayari dito sa politika, mga kababayan, ano? Ano na kaya ang isasagot dito ni Maharlika, no? Dito sa talagang ano lang eh, lahat sila, lahat silang bumabanat, isang oras lang ang katapat. Ano po? Isang oras lang ang katapat. Ngayon, sabi ko nga po, nung nabanggit ni Maharlika, no, na kay Duterte galing lahat ito, eh. Oh, kay Duterte nagsimula ito eh, ganon yung tamang term. Sorry doon sa kung medyo mali yung pagka-interpret ko. Kay Duterte nags ano to eh. Nagsimula to eh. eh sinalampak ko lang sa mukha ninyo. <laughs> galit na galit ano? <laughs> Dahil yun po yung ano, yun po yung sa pideya, mga kababayan. So ngayon, talagang pilit yung iniisip, mga kababayan, hindi kaya si dating Pangulong Duterte ang uh, ang ano, ang puting ahas ni Maharlika. No? Since na eh nasa nasambit niya na 'yung ganyan, nadulas na siya mga kababayan. Hindi ko maiisip kung talaga bang nadulas or or tipong ano, or tipong kumbaga nabubisit lang siya. No? Kay dating Pangulong Duterte kasi siya laban na laban ng ganun, tapos si Pangulong Duterte atras bawi, tapos hindi ma hindi man lang masambit 'yung pangalan niya. No? Tapos may paminsan pa na yung mga sinabi, yung video? Wala yun. There's no such thing na video. Bakit? Eh kung, dat kung may video talaga, inilabas na nila yan. Oh, okay. <laughs> God. Diyos ko po, Lord. Mga kababayan, um, sabi nga ni FL eh, nagbibilang ako ng oras. Kumbaga, inihintay ko na, kumbaga para sa akin, yung pagbibilang yata ni FL eh, para matapos na. After 1,500 days, etong mga to, eh, hihinto naman daw. Kumbaga, hihinto din at hihinto. Kumbaga, hindi na pag-uusapan kasi hindi na siya ang first lady. No? Pero isa lang ang nakikita ko. Isa lang ang nakikita ko. Mukhang malabo, no? Na malabong malabo, no? na ang mga Duterte ay makabalik sa posisyon agad-agad. Mukhang matatagalan kung sakaling um, mangyari yon. Mukhang matatagalan. Anyway, dumako tayo dito sa ano sa huli kay Inday Sara Duterte. Eh yung iba talagang ano eh um, teaser pa lang ni Katon yung Gina Gina yung iba po mga kababayan ano talagang um, ano sabi bad shot. Salitang kalye yan, salitang kalye pala eh parang kalye pala itong ano si First Lady Lisa Marcos. Ganoon ang mga banat nila, meron pang sinabi, "Kapagka yung mga anak ko yung sinasaktan nila." Ay nako, ibang usapan na yon, papalag na ako. Ayan, wala pong na nanay, wala pong magulang na makita mong binabalahura yung iyong anak kung ano-anong mga fake news yung mga pinagsasasabi sa anak niya na hindi magagalit. Sabi ni Ricky Laquesta, magkano bayad sa'yo ni Lisa? O, tanggalin ka na namin. <laughs> eh, hindi, paano? Paano kaya maririnig ni Ricky? Wala na siya, natanggal na. Sabi ni Larry Bangalisan, oh, 15 million kakamping solid support PBBM Dan Duterte. Ayan. Yan ang katak, yan po ang katatakutan nila. Kaya po medyo ginigiba po nila, no? sinasabi nila, dati magkaaway kayo, bakit ngayon magkakampi na kayo? Pag lalong nag-merge yan, sinasabi ko po, mga kababayan, rektahan, eh wala na po iyan. Tapos na ang laban. no? Tapos na ang laban, mga bossing. Yung kay Inday Sara naman po. Hay nako. Ako nangihinayang ako eh. Nangihinayang ako kasi talagang ako na lang yata po mga kababayan yung vlogger, yung vlogger na talagang kumapit ng pinakamatagal do sa unit team. Ano? Pero kung makikita natin no na yung pamilya ng dating pangulo, anak, dalawang anak na lalaki, tapos yung pre, yung dating presidente bumabanat kay PBBM, binabanatan si PBBM ng Keso Banag, bangag yung mga ganyang mga salita, mga kababayan, sabi ko wala na ito. Mukhang malabo na ito. Tapos nakita natin, yun niya, doon nang galaite. No? Hindi naman nang don Doon medyo lalong na bad shot si Inday Sara Duterte kay First Lady Lisa Marcos. Kasama nila, mga bossing, hindi mo talaga maintindihan ang ating vice presidente. Eh, no? Kasama nila doon sa, yung rally, mga kababayan, nakalimutan ko pangalan nun eh. No? Yung yung jaan sa may um, malapit sa Intramuros na rally. Kumbaga, sinabay yun sa Maisug eh, yung Maisug-Dabaw. Nandoon si BP Sara nung umpisa. Tapos, pagdating doon, sabi ni FL, nakita mo, makita-kita mo, nandoon na sa Dabaw, doon sa rally nila. Tapos, nagsisisigaw yung tatay ng bangag, tumatawa daw po ang presidente, Sabi ko, yung the moment na pumunta siya doon, no, sa rally ng uh, pro government, parang kaplastikan. No, tapos biglang lipat siya doon sa kung saan talaga yung iniisip niyang Ayan, bagong Pilipinas rally. Ayan, sa Liwasang Bonifacio, sir, ma hindi po 'yun. Yung Liwasang Bonifacio eh kekebulo 'yun eh. Yun yung 7 days, 7 days nila eh. No? Doon medyo talagang sabi, doon bad bad shot na sa akin noon. Talagang hindi pinapansin. No? Magkatabi sila doon sa ano, talagang hindi ko pinapansin at pinaparinggan daw. Ayan ha. Pinaparinggan ko si Inday Sara Duterte na um, ay look bangag yung mga ganyan po, mga bossing. Eh hindi daw po tinatablan. No? Hindi daw po tinatablan. So, ano magandang ano dito, mga kababayan? Ang magandang nakita natin dito sa interview ni Gatonging lahat sila na halos bumabanat ng ilang ilang deka, ilang buwan. Umabot na si Maharlika yata, isang taon na yata bumabanat. Sa loob ng isang oras, tapos silang lahat. nag na po silang lahat, mga bossing. nag na po silang lahat. Eh Yan po yung sinasabi natin na kapag ka ikaw talaga eh hitik na hitik sa bunga, ang gagawin lang niya mga yan ay eh, banatan ka ng banatan, no? kapag ka sila ay eh, malulungkot, ang gusto nila, malungkot ka din. Ganyan po sila, mga kababayan. Nakita mo na po ba si Mark? Yung um, pasilip ko no, na video ni Bukeke, hindi ko po, nako, puro ganyan naman po yan. No? Puro ganyan naman po yan. Ipapasilip ko, ipaparinig ko, o oh, ganito, ganyan. Yung anak ng tinapang pulburon video, hanggang ngayon, hindi pa din lumalabas hanggang ngayon wala pa din pong maipakita. Sabi ni Kuya Boy Vlogs, wala na akong tiwala sa mga Duterte. O. Ayaw nga pong mabanggit-banggit daw. No? Sa, kung bakit pa iimbestigahan yung gentleman's agreement na yan? Ayaw ng mga vlogger. Eh paano po? Lalong lalalim at lalong kapag ka pinagtatanong yan sa Senado, lalong lalalim po yan. At baka madami pa tayong marinig, mga kababayan. So, iiwanan ko kayo ng ganitong tanong, mga bossing. Sa tingin ninyo, eto ah, um, kumbaga pa, base lang po sa aking pag ah, no Sa tingin ninyo, isa ba si Pangulong Duterte ang nag, kumbaga, ang nagbubulong dito kay Maharlika para siraan ang ating presidente? Ayan, no? Isa ba si Pangulong Duterte sa naguutos kay Maharlika para sa paninira sa ating presidente? Ayan po, mga kababayan. Yan yung iiwan kong tanong sa inyo, mga bossing, no? Apat na, apat na putlimang minuto na din po tayo nagsasalita dito, mga bossing. Um, 2011 viewers, mga boss, wag uh, huwag nyo pong kalimutan na mag-like no, dito sa ating stream, dito sa live stream natin, mga bossing. And wag nyo din pong kalimutan na i-share itong video natin. And dun sa mga bagong pasok, eh, kumbaga, isubscribe nyo na lang po ang ating channel. Okay? So, ako'y magpapaalam na mo po muna. Ulitin ko po sa inyo. Si Pangulong Duterte kaya ang naguutos kay Maharlika? para sa para serahin ang ating presidente dahil po mismo galing kay Maharlika si Duterte ang pasimuno nito. Oh, hindi po kaya lahat 'yon ng no, mga paninira sa ating pangulo eh galing sa kanya. 'Yun po ay patanong, hindi natin alam, no? Muli po, ako ay magpapaalam na doon sa mga bagong pasok. Panoorin niyo na lang po ito sa replay, mga kababayan. Um And i-comment nyo dyan kung kayo ay naniniwala o hindi na si Pangulong Duterte ay kinalaman doon sa mga paninira na ginagawa ni Maharlika sa ating Pangulo. Paalam and God bless po sa ating lahat.